What's up mga kuys? Ang ating video ngayon is about how to make thumbnail in PicsArt. Ang paggawa ng thumbnails mga kuys ay napaka-importante. Dapat yung ating thumbnails na ilalagay sa ating video ay malinaw at nababasa. Ayan, punta tayo sa PicsArt. Diyan ako gumagawa ng aking mga thumbnails. Just click escape. Then yung plus sign. Ayan. Tapos, ayan, pwede kang pumili ng background. Slide mo lang pababa. Ayan. Then, pag nakapili ka na ng background, punta ka sa tools. Kasi, ang dapat na size ng ating thumbnails is 16 by 9. Ayan, yung exact size na dapat sa ating thumbnails. Ayan, tapos pupunta tayo sa add photo. Ayan, pipili tayo. Ayan ang ilalagay sa ating thumbnails. Ayan, yung gagawin ko is about sa bangus. Kaya puro bangus yung ating mga pictures. Ayan, para ka lang din gumagawa ng ng collage na mga picture. Ayan, iayos lang. And kayo kahit na anong style ng picture na kung paano nyo lagay, pwedeng sa taas, sa baba, yan, side by side, pwede. Basta yung kung ano yung alam nyong maganda at malinaw sa mga viewers, kasi importante na babasa nila at malinaw nilang nakikita yung thumbnails, kasi yan yung nakaprint sa ating mga YouTube videos. Ayan, tapos punta ka sa text, type mo yung gusto mo na text na ilalagay sa thumbnails. Ayan, bangus fingerlings. Ngayon nilalagay ko sa bandang center. Ayan. Then pag okay na siya, pwede mong baguhin yung kanyang design. Ayan, yung color. Ayan, pwede. Pupunta ka lang sa color. Tapos pag gusto mong may design, punta ka sa ayan, ikaw ang bahalang mamimili ng kulay na ilalagay mo sa text. Ayan. Ayan mga quiz. Ayan, kukuha ulit ako ng photo sa aking gallery. Ayan, yung fry ng bangus. Ayan. Ngayon, iayos na lang natin yan. At okay na siyang pang thumbnails. Ayan. Doon naman sa isa kong video, yung tutorial ko doon is about sa how to edit or insert thumbnails in YouTube videos. Panoorin nyo na lang guys. Ayan. Tapos punta ka na lang sa save to gallery. Ayan, okay na yung thumbnails. Ngayon i-check natin sa gallery o sa album kung na-save. Ayan, hanapin natin yung folder ng PicsArt. Ayun, nandun siya sa pinakaunahan. Kaya maraming salamat mga quiz. Sana may natutunan kayo sa aking video. Maraming salamat.